Sayaw, si Kwarta, sayaw na Panginoon, puso na sayaw na kaya natin pagkain sa Guti, na ay nalong Sayaw, ang aming ako sa Maka. Hindi sabihin na Basta, unang panira, Sayaw na Kuratsa. Damo masalamat Mr. Erwin Gada sugad man kan Ma'am Mayon Kalitis sa tayo pagsayaw. Okay. Sina ay duha pa man lang Kuratsa. Makaligid ito na aton ikatulong nga piyesa ng Kuratsa nagahatag ito aton official representative from the Governor's Office no other than Mr. Banjo Buko.